52 mga mag-aaral mula naman sa may Koloskawan National High School, Villanueva Elementary School at Poponto Integrated School sa Bautista, Pangasinan ang nabahagian po ng libreng prescription eyeglasses mula po sa isang non-profit organization. Bago ipinamahagi ang mga salamin, sumailalim muna sa eye screening ang bawat mag-aaral upang matukoy ang tamang grado para sa kanila. Layunin ng programa na mapabuti pa ang paningin at kalidad ng pag-aaral ng mga bata sa pamamagitan ng pagbibigay ng angkop na salamin sa mata. Ayon naman sa lokal na pamahalaan, malaking tulong ang nasabing inisyatibo at sa edukasyon, lalo na para sa mga mag-aaral na may problema sa kanilang paningin. IFM News. IFM News. IFM News.